What's up, guys? Dalawa na kayong subscriber. Thank you sa nag-subscribe. Sagun. Shout out kay Rach at kay JC sa pag-subscribe sa channel ko. Nandito ako ngayon sa The Beehive. Galing akong gig sa Makati. Diretso agad sa may Lipa, Batangas. Doon si Nanoy eh. Meron silang parang seminar. Check natin yung mga pagkain dito sa The Beehive. Masarap daw dito. Beehive Farm and Kitchen. Ang menu nila tayong wings, onion tower, parmesan fries, bumblebee burger. Gusto mong burger? Shit, gusto mong burger. Sabi ni Nanoy, masarap daw dito yung ribs. Masa yung ribs? Honey back ribs. 240. Dapat lang masarap yan. Gusto ko ng burger. Beehive burger. Gusto natin yung burger. Gutom ako. Sobrang gutom ko na. Super day. Meron silang pizza. Veggie pizza. Sige, gusto kong burger. Burger ako. Steak ribeye. Ganda dito ah. So I'm guessing nandun yung bees. Yung mga yan, I'm guessing beehive yan. At maraming lumilipad eh. Kung nakikita nyo lang, daming lumilipad. Tapos maganda yung mga flowers. Ito natin sa loob. Honeys. Milk. Okay. Come to the kitchen. Ito yung November 3 kahapon, 19%. Times 500, 25. Sir, kamusta? Saan ba order? Dito? Pupunta ako dyan. Hindi, burger lang ako. Yung beehive burger. So mamaya tingnan natin kung anong itsura ng pagkain, ha? Oh, nangangatay ko. Maganda dito sa loob. May accordion. Kamasyal tayo. Sa siyang bahay, I'm guessing. Accordion dito. Toilet. Father. Father. Yes, sir. Okay lang maglibot-libot muna saglit. No smoking dito eh kasi magagalit yung bees, makakatulog kasi sila. Naantok sila sa smoke. Generator. Greenhouse siguro to. Ayoko dito, bakit tusukin ako ng bee? Maliwanag. Anyways, that's it muna. Takits mamaya pagdating ng food. Kakain ako ng burger. Tikman natin. Bye bye.